na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Hanap buhay, trabaho, kaaraman sa pagnenegosyo, mga impormasyon para kita mag-asenso. Bagong impormasyon sa sensya as in teknolohiya para sa negosyo. Iyan ang hihimay-himayon sa Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Yes! Negosyo Time na! Itutok na ang sa inyong mga radyo sa malaman ng mga negosyo tips hali sa mga eksperto. Kaiba ang mga regulasyon kan gobyerno. Sabay na, magnegosyo kita. Negosyo Time na sa DZGB, as in Albay Chamber of Commerce and Industry. Kaiba si former DTI Regional Director Diggs Aguilar, as in Miss Hanelet Pertiz. Negosyo Time na! Negosyo time na naman po, alas 2 ng hapon, Miyerkules, and ngunyan September, first Wednesday Yes, kan Sir Diggs. September, ano? First Wednesday of Okay, September. yan pa man po ginagawa sa programang Negosyo Time na kung saan hindi po dahil sa tuya kang Albay Chamber of Commerce and Industry as in DCGBAM para po mas lalong ma-inspirar itong mga would-be and existing entrepreneurs. Napakarayo na sa tuyang pagninegosyo. Hindi po paabot kita ng mga informasyon para po makatabang sa mga negosyante para sabi tangani mas lalong maugma ang pagnenegosyo digdi sa probinsya ng Albay, sa Legazpi City at hindi po sa Bus na Bicol Region. Kaya riba ko man po digdi giraray si Hanelet and of course ang sa tuyang yaon sa technical si Ronald Baldo as in si Jerome Yes, Sir Diggs. Martinez. Mhm. Okay, so Hanelet ang Opo, maray na hapon giraray po, magiribahan giraray kita sa laog kisarong oras. Sana po maskisain kitang parte kang sa tuyang mundo, permi kitang maugmaasin, syempre inspirado sa tuyang pagbuhay-buhay. So ngunyan pong hapon, maugma kita, tapi naunlakan kita kang saro sa mga, kumbaga, budding negosyante digdi po sa tuyang padabang probinsya. Yan. Pag una, kung ma-inspirar kita kang sa tuyang guest ngunyan, Syempre, Sir not for Diggs. anything else, no? Aha. One aki pa. Yes. And of course, they start, I think, from basically zero din. Because Oo. nagsikap sa mga magurang. Oho. And they will not inspire you dahil may magara-sindang lunadan. Kada manda sindang magarang lunadan. Itong mga luxury vehicle. Oo. Pero kung magkaigwa man sindan ng luxury vehicle, I'm sure they will be proud to say na hali ini sa samuyang pinagpagalan. Pagalan. Yan. Bako itong pinagpagalan kang iba. Okay. Okay. Anyway. Siguro ipabisita na sa Yan. tuyang guest na hapon. Opo, Sir Diggs. Actually, Sir Diggs, naatab siya. Araw mo kung naatab siya kasi saro sa mga challenges. Ngunyan ka mga negosyante duman sa first district is itong challenge duman sa traffic. So, naabot laki sarong oras bago makaantos duman. Kaya sa mga... So, aha. Bako man man siya na-inspire na maghaling amay, kundi napiritan. Napiritan siya. Okay. Tanganing mas... Nyaon siya digdi bago mag-alas 2. So, warang iba po, Sir. Pero may na-inspire kang pagka-delay kang traffic dyan. Natapalan. Siyempre, natural na. Oo nga ni Sir Diggs. Anyway, Sir Diggs, Okay. ipamidbid ta na maugma kitang yaon siya digdi kay ibahan tangon ang tagsadiri owner po kang Costa Palmera Resort yan po sa Santo Domingo Albay. Yun po yaon ta i-welcome ta po si Sir Rick Esteliomo. Maray na hapon, Sir Rick. Good afternoon po. Hello Okay. po. And good afternoon rin po sa lahat ng nakikinig. Hello po. Okay, good. Sige po, Sir Diggs. Okay, siguro, normally, pag-aron kayo ni, pigahapot mi, kung paano nagpuo ng sa indong negosyo. And of course, ang aram ko, ibang mga story behind, kung paano ito pinunan kang sa imong mga magurang, of course. So, Rick, pwede mong istoryahan kami kung paano nagpuon ang Costa Palmera. Okay po. So, nagsimula po yung resort, yung soft opening niya po noong 1995. 1995. Yes po. Tapos Ilang taon na yan? 30 years ago. Yes po. Wow, 30 years na ago. po. Pinang edad mo na? Magta-30 pa lang po. Wow. Nainot pa pala. Meaning kaedad, Yes po. mas Una po nainot yung pa resort si ng resort. Tapos naging fully operational po yung resort by May 1996. And nagsimula po yung resort with just 3 rooms. Oh. Tapos at the time po, mga 12 cottages para sa day visitors. Tapos ngayon po, over the past 30 years, nagkaroon naman ng expansion and development and now we have 17 accommodation offerings. Tapos 5 cottages, 24-hour dining and room service. And ngayon po, meron kami yung seawater pool. The only kind
the only one of its kind Wow. sa area. Seawater. Seawater. Pool. O, Yes, yung man ang ganda, no, seawater Sir Diggs. Nakatry na ako duman sa Sir Diggs mag-enjoy man so family me. Itong sa resort baga Sir Diggs na tubig dagat, kulong ito ninda para ma-experience mo na di kang takot na maski ka mag-uro-irarom sa dagat, taiyan po, maaskad siya Sir Diggs ang sa indang swimming pool. So, at least siya ang kaduman, tubig dagat siya, pero pool po siya, Sir Diggs. Garo fish pan sa tao. Oh, yan po, Sir Diggs. Napa-flash. Tama, fish pan sa tao. Naiiling pa po nindo yan sa screen. So, yan po ang Costa Palmera. By the way po, makaskason kita, Sir Rick. Ngunyan po, Sir Rick, sabi mo 1995 nagpuon. Tapos 1996 nag-fully operational. Pero, paano siya nabuo and ano ang nag-udyok sa pamilya nindo na ining klaseng, laogon na klaseng business? Sige po. So, yung tatay ko po is isang seafarer. For a long time po. Seafarer. Yes po. Naging chief mate po siya ng mga tanker ships. Wow. Mostly sa Middle East po yung assignment niya from the late 80s hanggang sa early 90s. Oh, okay. Tapos, yung nanay ko naman po, nag-study po siya ng computer science, pero in the end, nag-decide na lang po na mag-focus to raising the family. Ngayon po, talagang ang pagiging seafarer, it's a very demanding job. Oo. Kahit po medyo malaki naman yung pay na commensurate dun sa labor, napagdesisyonan ng mag-asawa po na si Noel and Charito Estiliomo na gusto po ng nanay ko na magkaroon sila ng income dito sa lupa na equal to or mas malaki sa kinikita nila sa dagat. Para ma-discourage na magsakay pa. Yes po. So, Okay. nakatira po sila sa Barangay Kalayukay sa Santo Domingo. Mm-hmm. And napansin po nila, and I'm not sure kung familiar po yung ating mga viewers and listeners dun sa area, pero yung Barangay Kalayukay po, there's 1 kilometer na stretch na sunod-sunod po yung mga beach resorts. Yes, oo. Starting from the late 50s going on, marami na pong mga naging establishments in the area na even hanggang ngayon po, buhay pa po. So nakita nila na yung area merong seasonal pero steady na flow ng clientele. It also adds po na Santo Domingo is very close to Legazpi City, kaya yung mga taong gustong pumunta sa tabing dagat pero ayaw naman lumayo ng pagkalayo-layo, pumupunta sa Santo Domingo to enjoy that seaside ambience. Kaya po nun, yung ipon nila, nung nagbabarko po yung tatay ko, nagsimula po silang construct ng resort noong 1990s. Okay. 1991, I believe. Tapos, yung 4 years na yon to planning and development, yung resort po actually is built on a very small parcel of land by the cliff. Kaya po nasa may bangin po siyang may area. bangin na area. Yun po yung pinag-aralan nila ng mabuti kung paano gagawa ng structure doon na magtatagal. Tapos, pinagplanuhan rin po nila kung ano yung klase ng service na gusto nilang ibigay sa guest. It helps rin po na masarap magluto yung aking mga magulang. Kaya yun po yung simulan nilang ma-offer sa guest. So, by 1995 po, natapos yung construction. Nag-open po yung Costa Palmera Resort sa Purok 3. And yun na po, nagsimula na po sila with 3 rooms, tapos yung mga cottages. Yun po. Wow. So, magayon ang istorya ng father, mother mo. Kasi dahil sinda nakaarug duman sa ibabagang, nadadangog na Ibaga, Sir Diggs. nasa OFW ang saro, either the wife or the husband, and then napadara digdi. And then, so pipadarahan man digdi, every time na maabot ang sustento, pero baga, pista pero ano, ginagamit, kung baka warang planning, kung after na mag-OFW, ano na? Oo So nga. in your case, ginibuhan talaga ng plano na anong pwedeng laugan, na pwedeng magpantayan or masobrahan pa, malangkawan pa, ang kinikita sa abroad so that in the long run, dahil na kaipuhan magduman. Anyway, makukuha man digdi. Yes po. And that gave birth duman sa Costa Palmera. Yes po, sir. So, siguro sa mga nagdadarang na agum, yung mga OFWs, saro po ining siguro panalmingan kung ano ang maray gibuhon. Pag ang saro sa tuya, OFW. Remember na isinakripisyo mo ang pamilya, so saro lang ang nag-aakta mo sa father and mother. So siguro magayon na pag-abot kang panahon, magkasaro girara. And then, ang aram ko, si father mo or
pamilya nindo was one of the awardees kang Ah, OWA. yes Ano, po. Wow. can you tell us kung anong Sige daw istorya kayo? nga. Ah, yes Inspiring yan. Oo. Yung tatay ko po is naging awardee ng OWA as Model OFW Family of the Year. Wow. Anong taon nito? Yan po sir, hindi ko maano. Pero later part na po ng 2010s, Yes. 2018 or 2019 po yata. Okay, Pwede, okay. oo. At least, oo. Naging awardee po yung Latest. tatay ko noon. Kasi po, maliban po kasi sa Costa Palmera Resort, meron po kaming isang business venture. Yun po yung poultry farm namin sa Salvacion, Santo Domingo. Oh, wow. Yun po, it's not a large enterprise. It's a medium enterprise. Pero yun po, sa Barangay Salvacion, nakapagpatayo po kami ng isang poultry farm. Kasi po interest po talaga yun ng tatay ko. Yung manok. farming. Farming. Hindi lang po manok. Kasi before that po, sumubok rin po kami sa hog racing. In fact po, you can still see sa YouTube, may mga videos pa po ng babuyang walang amoy. Isa po yung Tama. mga tatay ko doon sa mga nag-experiment po in the area na talagang successful po. Na talagang yung babuyan, sustainable, ginagamit po yung mga byproducts, walang amoy at hindi nakakadisturbo sa neighborhood, etc. So, from the learnings po doon, nagawa rin yung poultry farm and na siguro po na-recognize ng OWA na dati pong seafarer yung tatay ko at nakapaggawa ng mga ganitong businesses in the area and help the community, kaya po nabigyan sila ng award. You mean kang tinauso award, bako na si father mo active as seafarer? Umuwi po siya ng mga 2017. Nagbarko pa po siya ng isang beses noon. Naalala ko po yun. Tapos nung pag-uwi niya po, dun talaga nakapag-start yung construction ng farm namin. So dahil na siya nagsakay giraray. Hindi na po. Sangon yan. Yes po. Focus na po talaga siya dun sa farm namin. So meaning, ang father mo or ang family nindo was not awarded as a model family or a family because of the businesses that you have. Probably pang ibang rason, no? I believe po it's because because of them being an OFW, they were able to establish a Oo. good life here by creating the businesses, seeing na maayos naman yung pamamalakad. Siguro they were able to recognize that. Kumbaga, Sir Diggs, na kapag at least kahit papano, habang medyo may kita, na kapag kinegosyo, establish kinegosyo, and syempre nakatabang sa komunidad bilang nakapagtao ki-empleyo sa mga, syempre sa mga kababayan ta. Kaya siguro na appreciate and na-recognize ito kang OWA. Ano po? Yun. Sige po, Sir Diggs. Okay. Tama itong sinabi mo na siguro not necessarily na nag-ikwa ki negosyo but because nahihiling siguro kang OWA na this is the life kisarong OFW na gusto ming mangyari na not all throughout his life nasa abroad siya habang sa pamilya yaon digdi ano Siguro po, sir. paguna ko kasi maski sila nagpo-promote ki worker sa abroad pero pigihiling mangyari ang pamilya digdi anong effect Human and agad. what your family went into, yun ang nahiling niya. Nagaro magayon na estratehiya. Yes po. Okay. So anyway, sa ngunyan na nasabi mo kasubago na it was a sinang special na garo facility. Po, Sir Diggs, sa Salvacion. Duman sa sa Casa Costa Sa Palmera. Costa Palmera, oo. Oh. Anong naiiba sa Costa Palmera compared sa ibang Resorts, oo. Aside from, syempre, yung tubig dagat na nakalagay sa pool. Sige po. Okay, so Costa Palmera, first and foremost po, is a budget-friendly waterfront hotel Wow. na namamarket po siya as an affordable option dun sa mga gustong malapit naman sa Legazpi City. budget friendly. Budget Yes po. friendly. Budget friendly Oo nga po. naman, ma-enjoy ka na. So, syempre, bako makulog sa bulsa, Sir Diggs? Ang importante po kasi is malapit siya sa Legazpi City pero far enough from the hustle and bustle of the city, kumbaga. Ayun, oo nga, may privacy, and, yeah. Yes po. And in Sige. fact, for the longest time po, ang aming brand promise is very cozy, very quiet, and very private. So yun po talaga yung promise namin to our clients. And yung pinaka main differentiating factor namin versus the other resorts po dun sa area is meron po kami nung seawater pool. Seawater Yung pool. Oo. Yung seawater pool na yun po, it's
actually engineered in a way na yung tubig dagat po na pumapasok sa kanya is naturally filtered by the volcanic black sand na meron po sa sa Talaga? Kalayuban, sa Salvacion. Kaya kung makikita Ayos, po ninyo na strict po ako na every night po, nightly po ang maintenance niya. And every morning po, makikita po ninyo yung pagpasok ng tubig. It's really from the pool itself. Makikita niyo po na parang Wow. bumubukal. Kasi yun po yung natural filtration na gamit namin. Yung water source niya dumadaan sa ilang layers ng volcanic Volcanic sand. volcanic Oh. rocks. Tapos dun po yung source ng fountains namin. And maliban po dun, yung pool po mismo is built on volcanic sand. Na natural po talagang finifilter yung tubig na papasok doon. So instead po of guests na lalabas pa sa tubig dagat, kasi let's be honest, meron po talagang medyo may Malalim. apprehension po na Oo. lumabas kasi Totoo. alam naman po natin yung risk. Natatakot sa mabato, natatakot dun sa mga animals na pwede nila makita dun sa area, or just the general vibe na mas gusto nilang nasa pool. Yes. So Kasi unang-una ang natumalay na no, ang beaches diyan sa Santo Domingo. Garo ba ko siya fine baga? Opo. Magapu. Yan po kasi yung volcanic nature natin. Yung Santo Domingo is Yes, nasa oo. paanan ng bulkano. Yes, ngayon. Tama, Kaya although merong parts na very nice yung black sand, nandun pa rin yung volcanic material. Na we can't deny that. So yun po yung advantage ng Costa Palmera. We have the seawater pool for all of our guests. Pwede po silang gumamit nun kung nakastay sa room, or even po kapag day visitor ka, pwede rin po nilang gamitin yun as an added amenity. Garo pala ni kwan yan, ano, garo natural seawater spring. Parang ganun po yung concept Ano? niya. Parang bumubukal po siya because of the Bumubukal filtration. talaga seawater siya. spring. Yes po. Oo, bumubukal Na ang talaga naglalaog naman hali sa dagat, Yes, pero nag-under ko siya ki parang process na paglaog sa pool malinig na. Yes Oo, po. yun man Yes agad, po. ano. And actually, aside from, kumbaga, budget-friendly, child-friendly din, ano po. Kasi Yes po. minsan, baga, Sir Diggs, merong kultura na kailangan pumunta sa dagat para maano yun. So nagbabalad-balad, baga, Sir Diggs, and ibuntog ngayon subiti sa, kang aki duman ngayon sa... Basta ang tubig dagat da maray sa health. Oo, Yan. maray sa health. Ganun po. So, yun. So yun po yung pinaka-main differentiating factor namin is our seawater pool. Pero maliban po doon, the resort is one of the few establishments po na nag-o-offer ng 24-hour dining and room service in the area. So talagang anytime po you can come in even at 3 a.m. kung magugutom po Talaga? kayo. Meron. And, yes po. And over the years po, na-perfect na rin po namin siguro yung aming mga recipes na sinoserve sa guests na we have Wow. clients po na dekada na pong bumabalik-balik sa amin for the quality of service they receive. Kasi po Ayos talagang... gari mabalik Itong kita itong food service nindo, dahil siyang distinct na pangaran. Is it absorbed sa Costa Palmera? Yes po. It's And all... then within my restaurant, dahil different na name. Wala po sir. It's all under Costa Palmera. Dahil ka mong plano nagibuan ki pangaran nito. Soon da. Kasi, Sir. Soon. Ken, Very kasi, soon. it can, it Mabunya can i-announce, be, considered as separate. In fact, pwede mo nga kung na perfect na nindo ang recipe, ang process, pwede mo lang i-franchise, mga araw ganyan. Actually sir, mamaya babalikan natin yan. Yan, Gusto sana oo. akong sabihin about that. Oo, About sige. the- Pero, Sir Diggs, siguro haputon ta si Sir Rick kung of all the names, bakit Costa Palmera ang napili? Okay. Sige nga. Kasi nga po, noon yung resort, yung lupa kung saan tinayo yung resort, nasa Bangin po siya. Bangin, Yung oo. observation po nung tatay at nanay ko Aha. is marami pong puno ng nyog, maraming Oh. shrub ng mga palmera. Palmera, Costa. oo. Shrub po yung palmera, they're not exactly trees. Oo. At yun nga po, nasa tabing dagat yung location. Yung tatay ko naman po, nung nagbabarko siya, ang nakwento niya sa akin na paborito niyang area yung Mediterranean, yung sa may Spain, sa may Greece. Kasi minsan na rin po siyang na-assign dun sa area na yon. Kaya po, na-inspire siya na let's make it sound fancy. Western. A little bit Fancy. fancy. Okay. Kaya gusto niya yung name na Costa Palmera. Tapos kung tutuusin po yung philosophy na yon, yung resort po medyo may Mediterranean inspiration po Oo yung nga. design. And the thing, Oo. Yun po talaga yung reason kung bakit naging Costa Palmera yung name.
Ayun nga. Yun. Alright. Now we Kumbaga know. sa cost of palms. Yes po, Palm Coast, tama. Palm cost. Mm-hmm. Siging tsamba ko. Actually, Sir Diggs, si Sir Rick po baga Sir Diggs, next generation na sa Yes, family oo. niya as negosyante. So, ngunyan Sir Rick, syempre, bilang syempre, sarong budding na nangangarap Entrepreneur. na entrepreneur na igwa ka man baga kisa diri mo, gusto mong career, pwede ngayang gayahin ko man niya sa footstep ni papa ko para maging si fairer man. So, why is it na mas pinili mo o bago ka ba nagdesisyon na mag-focus sa negosyo, maigwa kang other career? Taano ta ika ang nag-ano ka ito, inakap mo na sa pagnenegosyo? Actually, ito pong kwentong to medyo sore topic for a long time sa family namin. Kasi sa totoo lang po, before 2020, we all know what Bago happened pandemic. in 2020. Yes, oo. Bago mag-pandemic. Okay. Before 2020, my plan was to study aviation. Gusto ko po sana at that time na maging piloto. Piloto. Kasi po yung Wow. ate ko po is piloto ngayon. Mhm. Nagtatrabaho po yung ate ko Oo with nga. Philippine Airlines. Kaya gusto ko rin po sanang maging piloto. Kaya lang po, saktong-sakto, nung March, nung nagtatanong na po ako dun sa enrollment sa mga flying school, And Close. biglang, Close. lahat. And kumbaga, oo, sige. yes po, for the better part of a year and a half, pati po yung ate ko na-retrench. Mhm. Lahat po ng kilala kong piloto at the time, talagang kung nawalan po ng Talaga. income sa aviation industry, talagang they had to find other ways Oho. to sustain themselves. Alright. So, nung 2021, nag-usap po kami ng parents ko. Actually, hindi siya pag-uusap. It's really a very strong debate na maybe it's time to consider other options. Other options. Aha. Kaya po, nung 2021, sabi ko, if ito rin lang naman ang nakikita nating future na medyo uncertain itong gusto ko sana i-take na direction, sige. Okay. Let's explore the possibilities now. What if Tama. I start handling some parts ng operations? Oo. So, doon po medyo mas naging hands-on ako sa both the farm and the resort. Mhm. Kaya lang po, talagang ang history ko is with hospitality. Oo Kasi po nga. talagang lumaki ako na yung resort Sanay po, na, umuwi po ako sa resort, familiar po ako sa operations ng resort, Mhm. kilala ko po yung mga tauhan sa resort, and so on and so forth. May regular Yes. interaction. Yes po. Oo. Kaya mas nabigyan ko talaga ng focus and mas may awareness po ako sa operations at sa pamamalakad nung sa Costa Palmera. So by mga early 2022, we decided na okay, I'm gonna put the plans on the first idea on hold. Aha. So I'm gonna focus on what we can do to improve. Tama Ito na lang naman. na meron tayo. Kasi Aha. noong 2022 po, biglang nagkaroon ng, alam niyo po yung tawag na revenge travel. Yung Oo. concept ng revenge Yes, travel oo. na yung mga people for the longest time na nakakulong lang sa bahay, they Correct. decided na Nakabuelo. Oo. nakabuelo kumbaga po. Mhm. So, yun po yung time na nagsisimula na ulit yung pumunta yung mga tao. Kahit sa mga nearby areas lang, na sa mga beach resorts like ours. 2021. So, sabi ko po, okay, let's see what we can do dito sa resort. Mhm. And maybe start upgrading na rin para by the time na back to normal na tayo, ready na Napag-last tayo. na. Alright. Ready na po tayo. Ready na. So, dun po kung paano ako naging hands-on na po dun sa Costa Palmera Resort. Until you forget Meaning, year na maglayo. 2021 ka nag-yes kay mami. 2021, 2022, napayas na nila ako. And so far, no regrets. Okay naman. Sometimes talaga, fate has a way of bringing you to where Yes. you have to be. Yes. Oo. Kaya yun po Totoo yung yan. naging direksyon ng Totoo aking yan. buhay. Wow. Tama itong revenge, ha? Revenge travel. Revenge travel. Yes po, revenge Sa, travel. sa mga taga-gobyerno mo niyan, revenge travel. Natapalan. Peace da, peace. Medyo sore topic po yan. Oo nga. So, at least, nagkaigungan niya ng opportunity na makadevelop Yes po. sa ang parents mo somebody who will take over in case, no? Kasi, natural na yan sa mga na mahali, so founder, so si mahali. Yung nga ni, so next Oo. generation. So succession kang negosyo, Kaya termina siya, Sir Diggs, tigi iba po ni mama niya.
Oo, sa mga kumbaga meetings, conferences. Actually, Sir Diggs, the other day hali kami duman sa nag-courtesy visit kami. So Sa Costa Palmera. day po, duman po sa Office of the Governor. So, Albay Chamber po, nag-courtesy visit. Kaya po, nahiling ta po duman si Sir Rick, tapos si mama niya. Kasarabay po, more or less siguro nasa more than 30 na business owners, members kang Albay Chamber, nag-courtesy visit po duman sa Capitol po, Sir Diggs. Okay. Kaya yun. Siya na after kaning break ta, pwede na pag-urulayan siguro. Ang ano po, Ano mga programs kang gobyerno na, ini-expect ka Oo. mga negosyante in your industry? oo Okay nga, na. oo. Anyway, that's only some Napaisip si kumbaga, Sir Rick. aspirations. Kaya yan. Okay, yaw naman lang kami. Ano Ayun. ang ini-expect mi sa gobyerno if we really want to develop tourism? And one of the industries sa tourism is yung sa Indo. And let's Yes. admit it, ang digdi sa lugar ta, ang maguyod kang ekonomiya ang turismo. Because if we have a developed tourism industry, naguguyod kayan to MSMista, agriculture, yaw na dyan, service, yaw nagabos. So siguro pag-uurulayan tayan after kat sa tuyang break. Commercial. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. This time check is brought to you by Actimed Quality Generics, isang pangalan, singbisa ng maraming branded. Actimed Quality Generics. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish or donate through our GCash 0917-559-1800 or at our BDO account through the Roman Catholic Bishop of Legazpi Incorporated 0018-1802-4874. Be a benefactor. Support a seminarian. Ang hagad kong pamibi ali sa Indo. Danganing ini sa to pagtripo nini, entertainment at the same time fine dining, lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Itagabos may paniningmagan sana magsaro. Itagabos
leptospirosis ay nakakapinsala sa bato, utak at atay na pwedeng maging nakamamatay. Hindi lamang sa daga nakukuha ang sakit na ito. Kaya mag-ingat sa mga iinuming tubig o gagamiting pangluto. Huwag lumusong sa tubig o putik na pwedeng kontaminado ng dumi, ihi o dugo ng hayop na may sakit. Maglinis, magmasid, mag-ingat. Labanan ng leptospirosis. Kung may posibleng exposure, konsultayo sa pinakamalapit na health facility. Para sa libreng konsulta at reseta, tumawag sa DOH Hotline 1555, press 2. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ilang bagyo man ang dumaan, malawakang pagbabaha at pagguho ng lupa at sa gitna ng kaliwat kanang kontrobersya, nanatili tayong matatag para sa bayan. Salamat po ina sa inyong patuloy na paggabay at walang hanggang pagmamahal. Sa ngalan po ni Congressman Zaldico, Congressman Alfredo Pino Garbin Jr., Executive Director, Attorney Raul Angelo Gil Bungalon, at ng buong Ako Bicol Party List, Viva la Virgen, Viva Nuestra Señora de Peña Francia. Trabaho, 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 trabaho. Ano ang latest? Ano ang latest sa mundo kan business? Ano ang latest sa mundo kan business? Yes po, mabalik kita sa programang Negosyo Time na trabaho, trabaho, trabaho. Pinapa-anunsiyar po kang LGU Daraga through Peso Daraga Office kay Peso Manager RJ Lawenco na supposedly po so Daraga Fiesta Job Fair nagigibuhon ko takang September 1 pero syempre may due to bad weather announcement, postponement kang classes and work. Kaya po itong activity po na job fair, tig-reset po ito. Sabi po kang LGU Daraga and Peso Office na kung pwede, halat-halato na lang po, tama-anunsyar na lang po sinda tabi kang sa inda po ng mga announcement kung noorin po ito ipupush through na job fair. So for now po, gusto taman po i-announce na ang SLTCFI po, ang Southern Luzon, still looking for guidance counselor tsaka po school nurse. So if ever po, pwede man ka mo magbisita sa eskwelahan, as in syempre, mag-apply po duman. We are looking for guidance counselor and school nurse. And of course, syempre, ang Good Found Cement Corporation, pinapa-announce po na nangangaig po sindaki accounting staff, engineer, assistant engineer, mining engineer. So if ever po, pwede man ka mo magbisita duman sa Good Found Cement Corporation, duman sa Palanog, Camaligalbay. Pwede man po ka magpadarakan sa inyong application sa hr_admin@goodfoundcement.com. So if ever po may interesado, chat na lang po kamo through us, ta pwede man po kita mag-facilitate. Ang Good Found Cement Corporation is an Albay Chamber of Commerce and Industry member. So for now, Sir Diggs, tawanan taman po palang Sir Diggs ki-update kung ano po ang nangyayari sa Albay Chamber of Commerce and Industry. Nabanggit na po kanina na nagkaigwa po ki-courtesy visit po duman sa opisina kang Office of the Governor po. Ang mga na-topic po duman na pag-irestoryahan kang grupo with the Governor, syempre, hagad ang suporta kang probinsya kang Albay, manugod po duman sa mga
foreign flights. Ta syempre po nagmamahal da. Syempre kita po baga saro ta digdi nga kumbaga source ito pong sa tung turismo. So para maging active po ang economic drive, economic natin climate, mas maugma, mas produktibo as in syempre dako lang natatawan na income and trabaho. Sana po so itong nasa foreign so mga flights po aviation, sana maripaso as in mabisita ta po na medyo nagtataas po ang satuya po ng mga pamasahe, kaya po medyo nalilimit ang satuyang mga nagbibisita digdi. And we are promoting again to have it yung MICE po digdi sa satuyang itong conferences, etc. na sana mabalik po ito digdi sa satuyang probinsya. And syempre, ignite na po ang tourism activities. Pangarap po, Sir Diggs, na sa maabot na 2016, April ito siguro or June, magkakaigwa po International Trade Fair. Suligaspi Albay or sa Bicol po, pwedeng magkaigwa po duman ki trade fair. Gigibuon po sa Hong Kong and Macau. Base po ito sa pag-ururon kang pagdigdi po kang mga Hong Kong and Macau investors with the LGUs. And another challenge po duman na na-discuss duman sa ACCI meeting with the governor, ito pong traffic and other challenges, especially duman sa namamating kumbaga pag-aray kang mga negosyante duman sa first district kang Albay. And syempre paduman kita sa kaugmahan kasi syempre pag September na baga, Sir Diggs, ang Pilipinas is noted as the longest to celebrate Christmas. So more or less looking forward, please come and watch po itong Paskuhan sa village na magkakaigwa po ang mga negosyante na mag-display ki mga produkto manugod and may konektado duman po, Sir Diggs, sa sa Pasko. And of course, ina-announce man po kang Southern Luzon Technological College Foundation na sa aga po magseselebrar po ang SLTCFI kang sa Muya po na 35th foundation anniversary. 35 years na po ang SLTCFI. More than 35,000 na din po ang nabagong buhay graduates doing and having their names globally. So if ever po makiusaya, makiugma po kita sa SLTCFI as early as 6 a.m. Meron na po kitang pa-Zumba. Syempre may misa. Day duman mawawara ang community service pagtabang sa satuyang mga komodidad. May mga aki po na mga feeding. May tatawan man pong magbagas na mga magurang sa napili po na selected barangay. So, happy 35th year SLTCFI. Happy birthday din po sa school president, former ACCI president, Ma'am Rosemary Quintoray. Back to you, Sir Diggs. Okay, so yan po ang mga maray na bareta, pero gusto kong i-expound ditong visit kang ACCI duman kay Governor. Sure, Sir Diggs. I think the message there by the business community is this area or this province must be flooded with tourists, with opportunities, not with water, not with heavy traffic, paduman sa or any other inconvenience. So yan ang message garano. Let's get the area flooded. With opportunities, blessings, outpouring blessings. Ayun. So, garong magayon na message yan kay Governor. I-chat ko daw. Very, very man po siya. Very open man. And, anyway, yan pa man po girari sa programang Negosyo Time na. And kay Riba tamang girari si Mr. Rick Istolyomo. Yes. Ang anong apunta sa iya? Sabihin siya ka ng owner po. Kang Costa Palmera and of course ang sa kuyang partner na si Hanilet. Yes, sir. Hindi sa programang Negosyo Time na. So, kaso bago na pag-ururunan tano. Yes. Of course, base sa mga information na tinaw sa tuya ni Rick, pero magayon ang dalagan kang sa indang negosyo. Yes po. But let's talk about the industry. No? Definitely, igwang mga pangangaipo ang industry na they cannot do it on their own. Kaipuhan ang government. Correct. Support. At this point, sa ngunyan mga panahon, pwede mong i-share sa Muya para sa karaman na rin kang mga pag-iriba sa industriya, asin ka mga, lalo na ang LGUs and other national government agencies. Ano ito mga critical services, critical projects na kaipuhan siguro kang tourism industry? Okay. Sa Costa Palmera naman, based on sa experience ko for the past 3 years in full-time managing the resort, medyo napapansin ko first and foremost sa food and beverage perspective na talagang nagmamahal ang mga bilihin. To the point na yung raw materials natin are becoming more and more expensive. And
umaabot na tayo sa point na even hindi lang po business owners even the everyday Filipino na namamalengke at bumibili ng kanilang pang-araw-araw, nagmamahal po talaga. Yes. So, if they now have to allocate more resource for their day-to-day, medyo na babawasan na rin yung opportunities for them to allocate For resources travel. for itong mga day visits sa mga resto, sa mga pagpunta for day visits sa resorts, for example. Our prices are getting out of hand, especially sa meat, sa chicken and all that, sa vegetables, especially ngayon, palapit na po yung holiday season. Yes. So we expect na talagang mas magtataas pa yung mga prices natin. So I hope there comes a discussion from our officials about itong mga skyrocketing prices natin. Hopefully maybe some discussion on price control. Kasi sa totoo lang even for foreign tourists, ang $1 nila malayo ang maaabot sa places like Vietnam. Maaabot na Yes. isang Ay, bottle oo of nga, beer, isang totoo banh, nga. isang sandwich. Pero dito ang $1 mo, tricycle fare na yun. At yun kung medyo honest pa yung tricycle drivers natin. Kaya talagang we really have to start checking itong prices natin on a local scale. So meaning, nagiging less competitive kita sa neighbors. Yes po. Yes One of the aspects is pricing. Pricing of skyrocketing price Yes. of raw materials. And the problem here sa tuya, once tuminaas na ang presyo kang sarong produkto, tipisilo na or imposible Iyo man na agad bumaba mo. giraray. Iyo man agad, ano. Remember ang pork. Kaya ang pork would cost around 200 Oh. Yes po. or 250 araw ganyan. Ngunyan garo 350 na 360. Yes And dahil na siya minababa masyado. So that's one thing na sana pagbigyan ng focus rin ng ating government. And on local perspective naman of someone operating sa hospitality industry, I don't know the exact numbers, pero yung tourist numbers natin are either stagnant or in decline versus, kasi ko-compare ko lagi ito dun sa nakikita kong parang peak natin nung mid to late 2010s. Talagang almost every week there's a big convention going on in Legazpi, or almost every week there's some big event na hino-host dito, tapos mararamdaman yan na hindi lang dito sa Legazpi, pati yung mga neighboring nagkakaigwang areas. spillover. Exactly. Kasi when the hotels in Legazpi are full, the next is Santo Domingo, and then Makakay, and then especially sa first district, mararamdaman namin yon. So talagang naramdaman namin na there's a decline in tourist numbers. And a lot of it has to do with, una, when we think of Albay, ano ba ang dapat gawin? Okay, Mayon Volcano is number one. But okay, you've seen Mayon Volcano, and then What now? You ride the ATV. Great. Nasakyan mo ng ATV. That's like half a day. What else are you gonna do for the rest of the day? There is a lack of interest in things to do in Albay, and especially the first district, which is sad kasi ang ganda-ganda po ng potential ng first district. Let's talk about nature. Santo Domingo has very rich nature. We have all the potential po nung sa hiking trail. Kasi we are in close proximity po dun sa Mayon Volcano National Park. We have lots of potential for hiking trails. We have great potential po for itong activity sa seaside kasi po ang Santo Domingo is the location of a marine reserve. We have great potential po for, especially dyan po sa Santo Domingo, ako po mismo witness, marami po tayong pawikan dyan sa area niyan. Wow. If other places can capitalize tourism sa mga ganyang type na destinations, siguro po tayo, Santo Domingo is very ripe for that. In fact, I have to thank RD Herbie kasi po Herbie is the regional director, Herbie Of Aguas tourism. of tourism here in Albay. Kasi talagang they're exploring these avenues kung saan pwede pang ma-promote yung tourism in the area. So yun po, yun yung mga kailangan pag-aralan pa natin. Ang potential tourism areas dyan is existing. What needs to be done still? Further study po on how to properly implement yung mga measures kung paano tayo papapasok ng mga guests dito while taking care of the environment. Kung paano proper establishment po nung hiking trails. Kasi po sa resort, may mga... Yun nga yung tatanong ko may potential for hiking trails. Ano na ba ang ginawa doon for it to be known and to be utilized as such? Yun nga po sir, we need to study that more kasi po we have foreigners, especially from Europe na nagta-travel all the way here to see the volcano. They would like to explore sana yung area, yung mga gullies around Mayon Volcano, Mayon Volcano National Park. Pero whenever they ask us,
all we can do is to direct them dun sa local provincial tourism office kasi sila yung mas may contact and awareness dun sa mga pwedeng mag-guide. Pero yun nga po, there's still not a singular fixed hiking trail in the area. So maybe that's something Santo Domingo or Has to First develop. District can develop. Kasi that's great potential po sa atin. And then, Siguro po, let's talk na lang from the resort's perspective. We have to talk about yung types of guests na meron kami. oo. Based on my studies, na-divide na namin into 3. Wow, tatlo. Foreigner. First po, of course, is yung mga foreigners natin, those who travel from all over the world to see Mayon. The second is yung tinatawag ko pong dayong Filipino, which means mga kababayan po natin from other parts of the Philippines na napupunta po dito sa Albay. And third, the bulk of our clientele, fellow Bicolanos. Domestic. Domestic. Dito lang sa regional dito. travel. Okay. Let's start po dun sa foreigners. Ewan ko po kung mapapansin niyo ito, pero ang pamasahe sa Bicol region is very expensive. Yes. Now, especially, we have to think of the psyche ng isang foreign traveler na pumupunta dito sa Pilipinas. Oo nga. Let's start even with the budget-conscious travelers. Yung mga backpackers, yung mga hindi man glamorosong nagta-travel, pero gusto pa rin makita yung Mayon Volcano. A lot of these people hear about Albay habang nandito na sa Pilipinas. Ay, maganda pala doon. Merong Mayon Volcano. Pwede mag-whale shark sa Sorsogon. Pwedeng maraming gawin sa area. I-check ko kaya. And then they check prices online. Wow! 10,000 for one-way trip. They'll consider other destinations. Naman. Kasi it's no longer appealing for them to travel to us here in Albay. Ayan. Saka, Isang yan, factor talaga yan. Ano? pero ko nahihiling, may mga promo sa ibang lugar. But never ko nahiling sa Legazpi. Say Manila to Legazpi, Davao to Cebu to Legazpi. Dahil Bihira walang na mga po promo. lang. Ano kayang pwedeng gibuhon? From my understanding po kasi is, ang Daraga Airport now serves as the main gateway ng buong Bicol region. Kasi ang sa Masbate, they have a limited number of flights per day. Turboprop pa, yung maliit mga So aeroplano. therefore, maraming biyahero. Yes There's po. no need to undertake sales promo activities. There is little incentive for the airlines to lower their fares kasi at the end of the day, people will be forced to fly into Legazpi, which now puts a heavy burden on us on promoting our businesses kasi how can we encourage these people to come over even sa last minute if they can't afford, or not really can't afford, if it's far more expensive to travel As here compared, and mas okay sa kanilang sa ibang areas. Oo nga. So yun po from the perspective of foreigners. Kasi medyo familiar rin naman po ako dun sa market kasi honestly, backpacker rin naman po ako. Mahilig po ako sa mga budget traveling. At kaya medyo aware po ako dun sa psyching yun. Ngayon, let's go naman po dun sa dayong Filipino. Okay. These are our fellow Filipinos who have heard about, who know about Albay. Kasi sikat na po ang Mayon Volcano. Kapag subukan po nila mag-travel sa South Road, ang joke nga po is yung lola ko pinanganak 1948. Nung ginagawa po nung bata siya, ganun ang kalsada. Ngayon na 74 na po siya. Ginagawa ganun pa rin yung kalsada. Talagang wala ng improvements. There's this terrible... Mas lumala pa ngayon kasi noon konti lang ang sasakyan. Yun nga po. Walang masyadong traffic. Exactly. Lubak-lubak lang pero walang masyadong traffic. Tapos ngayon you have all these cars traveling sa South Road na ganun yung condition. And syempre, even, let's talk na lang po sa mga kababayan natin na uuwi sana for the holidays. Kung masyado na mahal yung mga airfares natin, tapos mahirap pa mag-travel by land, they'll be forced to consider other places to visit, or they'd rather just stay wherever they are kasi it's no longer economical for them to travel here sa Albay. And then let's talk about ito, yung mga fellow Bicolanos natin. Sige. Napansin po ninyo na a lot of the discussion so far sa issues involve public works. Yung mga public work programs po natin dito, they discourage people to travel even between districts. Subukan na lang po natin dito sa Legazpi to First District. To the First District of Albay. Ngayon, because of all these roadworks na in-implement with very poor planning and very little coordination with the local government units, for the past month,
every single traveler, kung nagtatrabaho ka sa Legazpi pero umuwi ka na First District, will now have to account for up to 2 hours of extra travel time per day. Commuting. Mabuti if you're in your own car or kung nakamotor ka man lang, pero yung mga araw-araw na namamasahe. And that's just coming from the perspective of someone who works or studies dito sa first and second na kailangan mag-travel between the two districts. Just imagine yung mga business owners. Because nga po of this extra travel time, people are less inclined to visit from the second district to the first district. Kasi, ang haba naman ng oras na nasa traffic. Sayang yung oras. Doon na lang tayo sa kung saan man na malapit. Whereas before, it only takes 20 minutes to go from Legazpi City to Santo Domingo. 30 minutes from SM to Costa Palmera Resort. And now you have, meron pang bago po ngayon sa Rawis na ginagawa. So now, nadagdagan na naman pala. So, there's an added burden po kumbaga. So mako-consider ta na siguro ang Legazpi to Santo Domingo as sort of an obstacle course. Which is gabos obstacle lang inagihan. Yun nga po, which is not supposed to be the case kasi historically po mula 1900s, Santo Domingo is the resort town of Albay because of its proximity to Legazpi. You need a breath of fresh air. Just go to the next town over. Tayo yun, kami yun. And now, yung opportunities for earning are greatly reduced kasi nadidincentivize yung tao na pumunta sa first district. Bakit kaya with new technology, bakit garo paruro ang satuyang mga project sa Pag-ibo? Ayoko po mag-speculate kasi baka pero just wonder, no? Oo nga. With new technology, with what's happening now, parang di ka makatubod. Which is why po I'm very grateful na nung ACCI meeting with Governor Rosal na he made it a point na ma-address po itong concerns namin as business owners dun sa First District. And I think it's very timely rin and we have to thank the President, Marcos, for now launching itong program na total examination ng projects sa public works natin. Kasi at the end of the day, public works should benefit the public. Yun nga, no? hindi yung pili lang kasi na ang DPWH parang defective public works and highways. Hala. Defective. I can only speculate from the perspective of someone sana who mapakinggan has a business in the area. Sana mapakinggan ng mga authority na high time na din po na sana ma-lessen ang burden tsaka maayos ka agad ang ang kalsada. Sa Japan nga daw 48 hours tapos siya nagagawa yan agad. Bakit kaya tayo sa Pilipinas? Sir Diggs? Kasi may kasi iba ng classification ng public works ngayon Ano pala? ng mga patinampo. Yan na ang bagong definition kang mining industry Mining industry natapalan. Di binubungkal sa mga maray pang tinampo para irahayon. Bako mining industry. Yan Ayos talaga ang mga ang mga analysis ni Sir Diggs Anyway po, Sir Rick, we have still some few time minutes left. Ano po, Sir Rick, kaya ang nahihili mo na mga tips para mas lalong mag-asenso po ang taking into consideration, setting aside the public works problem, anong mga tips na pwede mong i-encourage para or itao duman sa mga budding, sa mga gusto ninda maging mag-entrepreneur or gusto man ninda magtindog na negosyo? Okay. So, nung sinimula ko pong i-handle yung cost sa Palmera Resort, we really had to study kung sino po ba talaga kami. What kind of business we are, who do we serve, and what kind of business do we want to be known as. And that's the first important part siguro. Know your brand. Know what you do. Know what you stand for. Know what you can offer. And most importantly, know what your limitations are. For you to be able to determine who your market will be. Exactly. And dun po namin at least dun ko po na further dinevelop yung concept na we are an affordable waterfront resort na may quality naman po na maayos in Santo Domingo, Albay. With a natural seawater spring. Yes po. Yeah. Babalik tayo dyan. At the end of the day, I can't be everything for everyone. Yes. So we have to establish kung sino ba talaga kami. By knowing our brand, we know kung kanino namin ibibenta yung resort. Yes. And so far, yun po yung naging very successful sa aming campaigns in social media and all of the promotions we've been launching. Yun po yung pinaka-guide namin
knowing our brand. And of course, second, and this is something I learned from my mother, word of mouth is important. Yan. Kasi po talagang, it's one thing to advertise yourself in a national scale. You can launch all these expensive campaigns. Pero when your clients are only yung single visit, Oo nga. walang, at hindi pa ganun kaganda yung masasabi sa inyo, you have to rethink and reposition kung ano ba talaga yung business mo. Word of mouth is important. Word and of mouth. yung return clients mo ay yung tunay na bread and butter mo. Kasi nga po, yung resort, we've had clients na for the 30 years we've been in operation, kilala na po kami. Totoo. We have clients na aware po sila na ito yung favorite nila, ito yung gustong room nila, ito yung i-order nila every time na pupunta. Talaga. Tatawag po sa amin na, ay, let's reserve this and make sure na naka-ready yung ganito. It's always the return clients na bread and butter mo. Which is why word of mouth is important. They tell other people and they're encouraged to visit your place more. So yun po talaga ang masasabi ko about the business. Things I learned over the years and from my parents as they were handling it. Alright. Anyway, Sir Diggs, haputunta po si Sir Rick if there are some announcement that you would want to share it to the public. And of course, saan makokontak, paano makokontak in case magpabook po sa inyong Costa Palmera Resort. Well, I can't make any solid announcement about this part. Pero ngayon, we are currently developing a new venture wherein we're experimenting with agricultural tourism. Wow. So we're currently in the studying phase, and Looking I hope over forward. the next year and a half, ma-launch na po namin siya properly. Looking forward. And apart from that po, by quarter 3 or quarter 4 2026, magkakaroon na rin po kami ng event space, and we can start catering services, events doon po sa Costa Palmera Resort. And ngayon po, yung mga room renovations are ongoing para po by the end of this year, meron na po tayong mga bagong amenities and features, especially for our guests na gusto magstay over the holidays. Wow. So for those po who would like to make their reservations sa Costa Palmera Resort, please just send us a message by yung Facebook page po namin, which is Costa Palmera Resort, or you can call us at 0917-880-2495. Or i-email nyo po kami at reservations@costapalmera.com. We are more than ready and we are happy to serve you for your needs dito po. Alright. So, it will be a complete package. Yes po. May swimming pool, may nature, Trip, trekking. yeah. Yes po. May agri. May jacuzzi kayo, di ba? Meron kayong pool inside meron po kami yung pool villa namin. Yun po Pool yung villa. room na may sariling pool. Perfect Yes. for families who would like to have a get-together na sarili lang po nila yung area. And yun po, if you want to avail of that service, just let us know. Especially po ngayon na palapit na yung holiday season. Baka gusto po nila yun. May agri. We plan to incorporate po yung mga agricultural tourism po. Yes, agricultural tourism. Maganda yan na venture. Ganyan Kasi nga po, yes. we want to bring more business in Santo Domingo, and that's one venture na tinitingnan namin na gusto namin i-develop Okay, for so the area. siguro by that time, tapos na ang kalsada. Okay. Sige, Sir Diggs. Magayon ang satuyang urulay, kaya lang Inabot. ang gabos may katapusan. Tapos na naman sa tuyang oras for today. Yes, Alas 3 na po. So, hagadan ta na lang kiparting words sa tuyang resource person. Maraming salamat po sa lahat ng tagapakinig. I would like to thank RD Herbie Aguas, Governor Rosal, and sa inyo po, Sir Sir Rody and Ma'am Manilet. Thank you so much po for listening doon po sa insights namin. And I look forward to hearing more from this program po. Okay. So, sige, Sir Diggs. On behalf po, syempre, kang Chamber, Albay Chamber of Commerce and Industry, more power and looking forward for a booming, productive, and syempre, yung mas nag-aasensong mga negosyo, especially sa Costa Palmera Resort. Bako lang po sa first district ng mga negosyante, second district, and syempre, global, syempre, especially sa mga kapwa ta Filipino. Sige po, Sir Diggs. Okay, din naman po nagtatapos ang satuyang edisyon kang programang Negosyo Time na. Sa liwat po, next week, hirilingang giraray kita, the same time, the same day, digdi po sa programang Negosyo Time na. Salamat po, Thank you, Sir Rick. Sir Rick Estolio. Galing.